Naimasti rambutan, nagadaw ng bunga. Ay pagkarami baga ng bunga na rin, maliit lang aring puno na rin sa harap ng bahay ay pagkadaming bunga. Tara, harvest tayo ngayon. Ito po ang inyong Tito Ice, Mindoreñong Ilocano. Let's go! So mga pamangkin, after few months na paghihintay, ready to harvest na yung ating rambutan dito sa harap ng bahay. Maliit lang yung puno pero matatamis yan. So iiwanan din natin yung medyo hilaw. So ngayon, it's time to harvest. At syempre, dapat may dala tayo nito. Yung isang buong tangkay na hinug na, ginugupit ko na lang, hindi lang para mas mabilis ang pagkuha. Syempre, maganda rin sa picture, di ba? Ang pag-harvest ay magkahalong relaxing at parang sobrang excited na rin dahil sa gusto ko nang tikman lahat. Pero dito sa may kulungan ng manok na isang buo ng gano'n, oh. Tingnan mo. Kunin natin. Kuhanan natin kasi lahat hinog na anyway. So, oh, this one, hinog. Pero may mga pa-isa-isa na ganito. Iiwan muna natin yung medyo hilaw ng konti. Oh, pula na ito. Ang ganda, oh. Ayun guys, oh, ang dami dun, oh. Wow, ang dami dun, oh. Oh. Daddy, I found the very big red one. It's right there in the very back. At ituloy ko na rin na pangunguha ng pa-isa-isa lang. Iniiwan ko yung medyo hilaw pa at mas masarap siguro pag pinahinog natin ng sobra. Siguro mas matamis yun. Ang liit pa lang talaga ng puno pero sobrang dami ng bunga. Siguro kahit mga 3 harvest hindi pa rin mauubos ito. At syempre habang nag-harvest tayo, kakain tayo pa isa-isa lang. Eating while harvesting. Ang promise. Kasi babaw ng kulungan meron din ito. Dami, oh. Nakapatong lang sa ibabaw ng kulungan. Kaya masasabi kong napaka-underrated talaga ng pagtira sa probinsya. Isa sa masarap gawin yung mamitas ka ng fresh fruits na kung bibili mo sa Manila ay sobrang mahal. Kaya sa mga bakanting lote natin, kung meron din lang tayong pantanim, magtanim tayo ng mga prutas sa madaling mamunga. Siguro mga 3 to 4 years lang, may enjoy na natin ang masarap na fresh fruits. Kung may mga punong prutas na kapaligid sa malapit sa atin, hindi lang ito nakapagbigay ng fresh air. Makakapagpawi din ito ng kalam ng ating sikmura. Kung nakatira ka ngayon sa abroad o sa Manila, namimiss mo rin ba umuwi sa probinsya? Masarap ang buhay probinsya, syempre kung masipag ka. Ito mga pamangkin, puro hilaw pa dito sa area na to, maliliit pa. So lalaki pa ito. Ito yung actually nakasahid to sa lupa. Tinali ko lang pataas doon para hindi sumahid sa lupa. Anyway, harvest pa tayo. Wow. Daddy, I wanna eat one now. Yeah. So for now mga pamangkin, ito muna yung ating in-harvest kasi marami pa doon sa likod natin na hindi pa masyadong red. Medyo mag-green pa yan, oh, dahil pa. Oh. So Daniel, are you excited to finish it off? Yes, I'm very hungry. You're very hungry? I haven't eaten rambutan in so long. Yeah, of course, it's a yearly thing. So we will just enjoy this rambutan fresh. Sobrang fresh ka, harvest lang. Ang sarap. So subscribe kayo guys.